What's going on, guys? Hello? Hello, guys? Don is here. Yun! Yung sinasabi ko. Talagang kilala ako dito sa bahay namin. Alright. Thank you. Anyways, gusto ko lang share sa inyo yung ginawa namin na pa-contest dun sa aming Facebook page group na Pinoy Woodworking Buddies, na kung saan ay nagkaroon kami ng Bangkito Challenge. Pero syempre, before anything else, we would like to thank Pioneer Adhesives for supporting this kind of event. They're very supportive sa mga ganitong community. So I encourage you to visit their Facebook page and syempre like na rin. Doon makikita nyo kung gaano sila ka-supportive. Meron pa nga silang mga pa-contest doon eh. At makikita nyo rin doon pag may mga promo discount sila sa kanilang mga products. So again, thank you Pioneer Adhesive. So bakit ba Bangkito yung pinagawa namin? Diba ang dali lang naman nun? Pero ito, nagustuhan ko yung message ng isang kasama namin sa admin team na kung tawagin ko siya ay maestro. So ito nga, nag-post siya ng message. Ang sabi niya dito, ano ba naman yan? Sa lahat naman ng pwedeng gawin, yung Bangkito pa ang napiling challenge. Wala namang class. And dahil lang naman nun. Mga kaibigan at kapatid, madali nga lang ba? Unang napili namin ang challenge na ito dahil sa mura lamang ang magiging materyales. Hindi nyo kailangan magsanla o magbenta ng KD para sumali dito. Basta merong itak, ipin, kuko at iba pang basic tools, ay pwede na sigurong gumawa. At huwag ding kalimutan ang mga gatong o nahinging mga kahoy sa kapitbahay. Kuminsan komedyante rin kasi mga istor eh. Pero may sense naman yung sinasabi niya. So eto naman yung continuation ng message niya. Unang-una, ang Bangkito ang basihan ng mas malalaki pang mga muebles, tulad ng dining table, coffee table, o posibleng mga entry or sofa table. Pwede rin ang mga patungan ng halaman o mamahaling mga potteries. Kung gusto naman ninyo ay patungan ng estatwan nyo at mga matatanda ng mga bonsai. Ito ay meron iba't ibang hugis tulad ng pakwadrado, pabilog, tulad ng mga nakikita nyo sa mga entries. Mag-a-adjust lamang ng mga sukat upang ito ay maging ganap na mesa, full size na bangko, o kung ano paman ang maisipan nyong gawin na gagamitin. Kung kaya nyong gumawa ng Bangkito, sigurado kung kaya na rin ninyong gumawa ng mesa, bangko at iba pa. Oo nga naman oh. Great things comes from small beginning. Max. So guys, ito simulan na natin ipakita yung mga sinabit ng ating mga participants. Pero uunahin ko na yung mga nagsubmit ng entry na nahuli sa oras ng pasahan. Sayang, ang gaganda pa naman. So unahin na natin yung gawa ni Ma'am Rachel. Nahuli to kasi dami niyang dinikit dito eh. Yung taob nga sa kanya yung dalawang bote ng wood glue sa dami ng mga parts. Kaya Pioneer, Bekene man. And then galing kay Kokoy Anyas. Sayang, ang ganda ng pagkagawa rin niya. Tsaka yung joinery niya dun sa support, pan Japanese. Sayang di siya nakaabot eh. Ito galing naman kay Ernesto Madre. Cooler? Hindi. Nakita mo naman oh, may kudkuram pa.
Isip mo pa yun. Yung mga sinasabi ko, yung mga imagination ng mga manggagawa natin, ang galing. Then ito namang isang entry natin na hindi umabot, from Michael Theodore. Yun naman yung jointer niya, ang ganda, pang professional. Kung napasama to, malamang sa professional category to eh. Pero yung ganyang design, may pinakita sa amin si Idol Poy Salazar, na yung kakilala niyang woodworker yata yung nag-design yan eh, na pwedeng gawing carry stool yan pag may dalawang butas yun sa gilid eh, parang ganito. Ayun yun eh, kasi yun lalagay mo yung gamit mo dyan, pwede mo nang bitbitin. Then from Ronnie Caraos, isa sa mga late entries natin. Yung tingnan mo naman oh, beautiful. Pag ako napasama to sa mga nauna, sigurado contender din to eh. Yun yung sinasabi ko, yung mga simpleng bangkito lang pero tinaman naman yung pagkagawa. Talagang ang ganda. So eto namang isang to galing kay Marky Ramos. Hindi naman to kasali pero pinakitaan kami. Yung bangkito niya eh, mini. Pero okay lang, natuwa naman kami. So guys, ito yung official na nakapasok sa entry natin sa ating contest. Ito from newbie category muna tayo. Ito galing ko kay Romeo Rodillas. Tingnan naman, nagamit na agad sa kanila, di ba? Pinaglaban na ata niya agad yung misis niya. So this one naman is sinubmit ni Rom sa pungan. Ito naman ay galing kay John Bandiano. Ito pang Christmas yung design niya, may ilaw-ilaw pa yan eh. This one naman from Nathaniel Javier, solid, may live edge design siya. And from Reggie Cabrido, ano naman yung design na yun, na may isip mo ba yan? Ang galing, di ba? Ito galing naman kay Reden Garcia. Ito may special award to kasi early woodworker to eh. Bali nag-a-announce pa lang kami ng competition, kinabukasan sinabit niya na agad yan. Ganun kabilis. Ito naman entry to ni Ma'am Eva. Bali may special award din to eh, yung most functional. Yung meron pa siyang drawer. Yun, tsaka bisitahin nyo rin pala yung kanyang Facebook page, The Wood Witch. Bali yun, makikita nyo nagti-TikTok siya rin. Ito naman yung entry ni Ma'am Lorena. Ang kintab nung pagka-finish niya eh, no? Sa kanya yung pinakamakinis eh. Nakuha naman niya yung People's Choice Award, kung saan nakakuha siya ng maraming likes. And bisitahin niyo na rin pala yung YouTube channel ni Ma'am Lorena. And don't forget to subscribe. So eto na yung mga winners sa newbie category natin. Bali tatlo yung kinuha namin. Ito yung kay Ali. Yun yung mga joineries niya. Ang galing, di ba? This one naman kay J. Alagon. Bali nagustuhan ko dito yung floating effect nung ano niya eh, upuan eh. And also the modern looks. Ito naman kay Sir Ernel Cabatanya. Tingnan nyo yung bangkito niya. Bali nalalaro pa ng anak niya yung mga block sa loob eh. May extra storage pa. So yun na guys yung entries natin para sa newbie categories tsaka yung mga nanalo. Congratulations sa inyo. So
So ngayon guys, pupunta naman tayo sa professional categories. Unahin na natin si Idol Manuel Roman Bonita. Ang ganda ng gawa niya, kaso lang ano to bench kasi to kasama to sa dining set. Ayan tignan niyo yung dining set niya. Ang ganda ng bench, parang trademark na design niya yun nung nakakita ko sa mga ibang gawa niya. Pero tingnan yung mga upuan, ang gaganda ganda ng pagkagawa, diba? And this one ay galing kay Angelo Dizon. Yung mga scrap lang niya na nakakalat sa shop, diba? Pinagdikit-dikit, tapos yun furniture na. Galing, diba? And of course, don't forget to visit his YouTube channel, Pinoy Compadres DIY. Yung mga ganitong content, suportahan natin. Hirap kaya magpadami ng subscribers. Minsan nga parang gusto ko na lang magpatawa baka sakaling dumami pa. And this one came from Rolando Sebastian. Ito isa to sa paborito ko Kung ano yung ikinasimple niya, yun din yung ikinaganda niya, no? At meron din pala tong special award na Most Inspiring Woodworker. Tignan nyo naman yung mga ginamit na dyan. Puro hand tools lang pero ang ganda ng pagkagawa. Di ko yata kaya yan Good job Rolando, isa kang alamat. Naku, isa pa tong napakagaling sa mga hand tools, si Idol Senior Jesse Payuyo. Tignan nyo naman yung gawa nyo, ang ganda, diba? Tsaka pa kung makikita nyo yung ibang gawa niya, mahihiya kang hindi mo pusuan dahil sa ganda. And may award din pala tong Best in Presentation and Skills. Sa ganda nga ng presentation ito, naluha pa ako para ako nanood ng telenovela. Kita nyo naman yung mga hand tools nyo. Dami dyan, puro high end. Yung iba ginawa niya. Pag pinagsama mas mahal pa yung mga tools niya sa mga power tools ko At kung gusto niya pala makita yung mga ibang gawa niya, punta kayo sa Facebook page niya, Senior Jesse's Woodworks. Doon makita niyo yung mga gawa niya, pati yung mga hand tools na ginagawa niya. May inspire kayo. So ngayon naman, punta naman tayo sa mga winners dito sa ating professional categories. Bali, dalawa ang napili namin. Ngayon na natin itong kay Alvin Manokdok. Ito niya mga gawa niya, ang tiyaga pati yung top niya, diba? Kakaiba, ang hirap niyan gawin. And this one coming from Louis Jan Ibanez. Yun yung mga gawa niya yung mga joineries niya, iba-iba. Merong dovetail, bowtie, mortise and tenon. Galing ng pagkagawa, diba? So again, congratulations sa ating dalawang nanalo sa professional category. Well, I think that was it, guys. At nag-enjoy talaga kami dito sa challenge na to. Siyempre nagpapasalamat ako sa mga kabadis natin na nag-participate. And siyempre, Pioneer Adhesives. Thank you so much. Let's hope and pray na may kasunod pang ganitong klase mga event dito sa page natin. So yun lang, guys. Please consider subscribing to my channel. Thanks for watching and see you on the next one.